morning! Day 2 namin dito sa Las Casas Filipinas. Today, mag-swimming lang kami sa beach, swimming sa pool, breakfast, heritage tour, and yun na. Oh, basta! Yung sand nila dito hindi siya white sand, gray sand, pero fine. Na-enjoy ni Basti yung beach time namin. Medyo madami siyang nakain buhangin. Papunta na kami sa paborito, sa pinaka-aantay kong part ng aming stay dito sa Las Casas, Filipinas. Yung breakfast. Kagabi ko pa hinihintay itong breakfast na to. At first time namin kakain dito sa Las Casas, Filipinas. Ay, di kumain pala kami kahapon ng fishball. Squid ball. So, eto na. Eto na yung jeep. Dumaan na. Hello. Basti. Thank you. Salamat. Basti. Kakain na tayo, Basti. Basti. I will get one. Kakain na tayo, ha? I'll get one. Okay. Yung breakfast nila dito, buffet style. Malaki yung dining area. Sana malaki din yung buffet area. Basti. Nakakita ako ng papa, tsaka itlog. Tsaka syempre kanin. Kanin. Pinakaantay kong kanin. Huli kong kain ng kanin kahapon pa ng umaga. Dito tayo sa Casa Lubao. You're waiting for the heritage tour to start. Sobrang lupit ng breakfast nila dito. Bukod sa madami, masarap pa. Welcome to the Casas Filipinas de Acuzar. By the way, my name is Eva, so I will be your tour guide for today. So I will be guiding you to the heritage or historical houses that were transferred here in Las Casas. So katatapos lang namin sa heritage tour. Ngayon nandito na kami sa batis pool. May batang lumalangoy. Basti. Gusto mag-swimming ni Basti. Let's go! Let's go! Let's go! Hello! Just checked out of Las Casas Filipinas de Acuzar. Tagalogin na kaka-check out lang namin dito sa Las Casas Filipinas de Acuzar. And ayun si Basti, natutulog na siya. Naantay na lang namin yung aming sakyan. Ayun na yung sakyan natin, babe. Tara, let's go. See you.